Jing, sumukay ka, Jing. Pati kayo mga nanonood. Ito po kayo. Ano? Ito na kumakayan. Binabak ko naman natin. Yan, Gili ito eh. Kali.
Mga kanjingjing, pinapauwi na kami, bawal daw. Hindi ko alam, traditional naman, bawal. Mga kanjingjing, nagkaroon ng protocol na pinagbabawal daw yung ano ngayon. Jay, tabi mo muna, Jay. Tingnan natin dito. Jay, tabi mo muna, Jay. Lumabas ka dyan, Jing. Lumabas ka dito, Jing. Kung mga kajingjing, binabawal ngayon yung ano. Ha? Bawal ngayon mga kajingjing daw ang ano, ang penitensya. Magkaroon ng protocol. Maris na yung mga tao. Ah, doon na yung iba, pumunta na doon. Maris Oh, pambira. Binawal. Binawal lang ano, nang magpipinitensya mga kajingjing. Ito yung mga pulis, oh. Jing, sumakay ka, Jing. Hindi kayo mga nanonood. Ito po kayo. Ano na? Ito na kumang kayan. Apal na lang. Ji. Asin ka. Pinapauwi po kami mga kajingjing. Bawal daw po ngayon ang penitensya. Nagkaroon po ng protocol, wala raw social distancing. Paano ang social distancing, sir? Oh, organize. Ito po, nag-ano kami. Wow, kasi kayo ala nung social distancing. Pati kami makayawa yung daya. Yan ka kayong dininggayin yung mismong pulis. Magdarami yan, dakal pa magsimula ka niyan. Oo, yung putot eh, sana. May area pa yung half day, kay bot. Wala na dapat, uretang kaya ka rin. Makakaila. Makapasosol na rin ang luwa. Ayan na, mag-start na ba? Karap mo ito lang. Oo. Protocol ka na lang ng social distancing, pati rin daya da ano.